Marami po kasing nagtatanong tungkol sa ating Auger pipe cleaner at kung saan ko daw nabili yung gamit na yan. Para sa lahat pong katanungan, minabuting gumawa na lang ako ng video para dito. Meron po tayong dalawang klaseng ito yung gawa po ng rigid at maliit lang po ito, 1/4 inch lang po ito. At 25 feet din ito, pero hindi po natin nagamit na maigi at yun nga po, medyo maliit. Pero manual din po ito. Ayan, iniikot dyan sa likod. At ang ating pag-uusapan po ngayon ay ito po nasa ating bucket. Nilalagay ko po sa bucket na yan para hindi po kalawangin. At atin pong ilalatag na maigi para mapag-usapan natin o kaya mabigyan kayo ng konting impormasyon. Dito po sa dulong ito ay 1/2 inch lang po dito. Mas maliit pa nga ito sa 1/2 inch. Susukatin po natin mamaya yan. At haba nito 50 feet hanggang dun sa dulo. Pupuntahan natin yung dulo. Ito naman sa kabilang dulo ay mas malaki, kaya hindi nyo talaga maipapasok ito doon sa kanyang lalagyan o yung pang-ikot na ating tinatanong ng marami kung paano ba at paano ba natin nilalagay sa ating drill o kaya sa chuck na ating drill. Unang-una po, yung ating chuck ay 1/2 inch. Pag atin pong sinukat, eksakto pong 1/2 inch po yan. Sukatin naman po natin yung kabila para meron lang kayong idea. At dito naman po sa kabila ay yan po, mga 3/4 po siya. Yan po ang laki dito sa kabila. Itong kabilang ito ang unang ipinapasok po. Kaya siguro yung iba makabaliktad po yung lagay ninyo, kaya hindi po pumasok yung inyong drill doon sa inyong o kaya hindi pumasok yung inyong auger cleaner sa drill ninyo, baka baliktad po. Ito naman po yung ating manual na pang-ikot. Ayan po, na hindi po siya kakasya dito. Ayan, hindi po siya kakasya. Hindi po siya kasya dito kasi itong butas nitong tubo ay malaki lang po ng konti sa 1/2 inch. Kaya sa kabila natin papasok, bago natin ipasok po ito doon sa ating tubo, ay kailangan po nakapasok na ito ng at least, kung dito yung inyong dulo, at least nandito na po kayo mga 3 feet po habang pinapasok nyo itong tubo sa inyong auger. Ito naman ay
bumababang ganun. Lalagay po natin para mas maintindihan nyo po, no? Dito po nakalagay ito. Pinapasok po muna natin na ganyan. At ito ay meron pong higpitan. Ito. Siyempre, ganyan. Ganyan na. Ayan. Ito po yung dulo. Mas maliit, half inch. At ipapasok po doon sa kabila. At ito na nga po, nakapasok na po yung ating pang-ikot na manual. At at least dito lang po yung dulo niya. At least mga kung saan nyo pwedeng ipasok o ilapit kung nyo gusto, pwede naman pong ilapit. Ako basta nakalagay na po yung ating manual na pang-ikot at pwede na po nating ipasok sa tubo itong dulong ito. Huwag nyo pong kakalimutan na itong dulong ito ay ito po ang nauuna. Kaya kumuha tayo ng tubo. Halimbawa, ito po yung tubong ating papasukan ng ating auger cleaner. Ganyan po yan. At siyempre pag pinasok na natin na ganun hanggang sa napasok natin ng manual, pag na-stack na po, tsaka natin pag na-stack na po siya, saka natin ikutin ito ng ganun po. Ayan, makikita nyo ang iniikot ko po ay yung dulo, iikot din. Ayan, ikutin po natin dito sa kabila. At siyempre ang ikot ay pahigpit kasi ito po ay para pong thread ito pag nasa loob ng tubo, kaya para siyang kumakagat doon sa mga dumi at pumapasok po ito. At ang itsura po nito pag nasa loob ng tubo, ito po. Ayan po ang itsura niya. Kaya habang ikot po siya, gumaganon-ganon po. Habang umiikot ay gumaganon po. Kumakagat po siya. Ayan. At ang ginagamit po nating drill dito ay po sa pong DeWalt di baterya, o kaya mas maganda kasi pag di baterya para pag mabasa man ng tubig hindi po kayo makukuryente. Yan po isang importante po, take note po, at mas maigi po pag di baterya. Pero pag wala po kayong di baterya, pwede rin pong di kuryente, pero mag-ingat-ingat lang pong mabasa yung inyong drill at baka kayong naman ay makuryente, dyan pa kayo matepok. Sana wala pong mangyaring masama, at syempre ingat-ingat lang po. At yung chuck niya ay
inaabot po ito ng laki ng half inch. Ayan po. Ayan po kalaki yan. At pwede pong palakiin. Ayan, all the way na po siya. Pag nilagay yung tsaka nyo higpitan, ayan, at iikutin po natin ng konti at makita nyo. Ikot po siya hanggang sa dulo. Siyempre. At yan po ang mga katanungan ng ating mga kababayan kung bakit daw hindi gumana yung kanilang auger cleaner. At ilagay-lagay na rin na po natin yung ating model ng drill para halimbawa kung gusto nyo bumili ng, ayan po nakalagay DC 725 na cordless, tapos half inch po yung kanyang chuck. D-walt po, gawa ng D-walt. At ito po ay pwede sa hammer drill at saka sa regular. At syempre meron siyang mga impact. Ayan po yung mga numbers na impact. Pero ginagamit lang po natin ito karamihan sa impact. Kung sa semento po ay nagdidrill tayo ng mga semento na medyo maliit lang na trabaho, ay ito pong ginagamit natin. At syempre huwag niyo pong kalilimutan na langisan itong inyong auger cleaner para naman po hindi po masira sa kalawang, dahil ito po ay nabababad sa tubig. At syempre yung tubig ay may mga asin o anumang bagay, mantika o ano. Pero pag natutuyo po ito ay katulad ng huli nating ginawa ay hindi po natin langisan. At ito po ang aking ginagamit na langis. Kung ano, basta kung ano kayong merong langis dyan, pwede na po, basta malagyan lang po ng langis. Ito po ang ginagamit ko dito, pang chain po ang ginagamit ko rito, pang langis, para magtagal-tagal naman po siya. At aking binubuhusan lamang ito ayan po, para hindi lang po siya kalawangin. At ito naman ating bucket na to ay wala naman pong butas ito. Siguraduhin nyo lang walang butas para naman hindi naman kayo magkalat ng langis sa inyong bakuran. At
Yan po, ganyan lang po. At syempre, magkakalat na po yan sa ating Auger cleaner. At syempre po, pag hindi pa kayo ganyan, kalat nyo na po siya para malagyan po lahat. Ay, tingnan nyo po, may ganyan po kalapot yung langis na yan, kaya po yan po ang ginagamit ko pang chain oil para magtagal po siya. At syempre ayan, nalagyan niyo po siya lahat. Ito po yung mga halimbawang pinagbilihan ho. Ito po sa Home Depot sa USA. Ito naman pong isa ay sa Amazon naman po, US. At ito naman pong isa na credit po ito kay Binisonong na ating tagapagsubaybay, at siya po ang nagbigay sa akin ng link na ito. Dito po naman sa Shopee, Philippines naman po ito.